Baka ito dito, ano? Oh, ito kami, oh. Dito kami ngayon. Naglalakad sa Kanaw. Binis ka na. Binis ka. What? Sugod! Sugod! Nakita yun naman, binis ka na. Bibili kaming manek. Adobong manak. Yeah. In 3, 2, 1, let's go! Oh, buti nagpasobra tayo. Magkano ba kalahating kilo ate? 55. Ano pong manek? Anong luto natin dyan?
Bye.